lang sa pagtitinda namin ng pomelo. Meron na po ako isang engineer, MedTech, EMT, at saka yung RT. Ang Mindanao ay nagpo-produce ng more than 20,000 metric tons per year. Bale, ito po ay nagko-contribute na 72% of the Philippine production on pomelo po. Matamis po ang pomelo na pinoproduce ng Mindanao region sa klase ng lupa na meron. Yung klima at yung fertile na soil ay napakamainam po para sa production ng pomelo. At hindi lang daw laman ng pomelo ang may pakinabang, pati na rin balat. Katunayan, ang mga single mom na kasapi ng isang organisasyon sa bayan ng Mula, ginagawa itong candy at jam. Hugasan natin ng mabuti at saka balatan. Ito po yung gawin natin candy. Yung balat na nasa second layer. Prepare po tayo ng tubig at lagyan din ng asin. Para mawala naman ang pakla at pait ng balat. Sunod nila itong ibinabad sa soft drinks. At saka isinalin sa kawali. Pagkatapos, nilagyan ng asukal. Pag makaramelize na yung sugar, pwede na natin lagyan ng ibang milk. Kahon na yun! Sarap! Ang benta nila rito, 25 pesos kada garapon. Not too sweet. Yung texture niya parang gummy bear. Hindi mo akalain na balat ng isang pomelo. Ang pomelo, ginagawa rin palang palaman, pomelo jam. Ang binalatang pomelo, dinurog sa blender. Isang cup ng sugar, 1:1 po tayo. Iniluto sa mainit na kawali. Uukayin po namin ito ng 10 minutes. Para hindi masunog, walang tigil dapat ang paghalo. Naging sticky na siya. Pwede na natin ilagay sa tinapay. 100 pesos ito kada garapon. Fresh ang strawberry jam. Mabilis na siya matunaw sa lalamunan. Ito po ay nakakatulong sa pag-aaral ng aming mga anak at sa kailangan namin pangaralan. Yung pinaka-importante mong